Hello mga kasimple! In this video, pag-uusapan natin how to solve quadratic equations gamit ang factoring method. If you are ready to learn new things, let's go! Sa kaliwang side ng ating screen, makikita ang mga recommended steps that we can follow in solving quadratic equations gamit ang factoring method. Tignan natin yung mga examples. First, we have x squared plus 5x equals 0. First step, rewrite the quadratic equation in standard form. Luckily, yung given quadratic equation ay nakasulat na sa standard form. Kaya skip na lang natin yung step 1. Step 2, use a factoring technique applicable to the problem. Sa grade 8 mathematics, pinag-aralan natin yung mga factoring techniques. Sa mga factoring techniques na yon, alin ang pinaka-applicable para i-factored form or isulat sa factored form ang given equation na ito? Answer? Ayan, factoring by the GCMF or factoring by the greatest common monomial factor. Papaano ginagamit ang factoring by the GCMF? From the title itself, factoring by GCMF, hanapin muna natin kung ano ba ang greatest common monomial factor ng dalawang terms na ito. Paano yon? Unahin natin yung coefficient nila. Ang coefficient ng x squared ay 1. Tama? Di ba may imaginary 1 dito? At ang coefficient naman ng linear term ay 5. At ang kanilang GCF, ang GCF ng 1 at ng 5 ay simply 1. Pagkatapos ng mga coefficient, isunod mo naman yung mga variable. Ano ang GCF ng x squared at ng variable x? Answer? X. Pipiliin mo lang yung may mas mababang exponent. In other words, ang GCMF ng dalawang terms na yan ay 1x. Ayun, isulat na natin yung GCMF sa baba. We will write simply x. Tapos, mag-open tayo ng parenthesis. And we are going to divide the standard form of the quadratic equation by x. Gawin natin yun. We have x squared divided by x. Answer, x. Followed by 5x divided by x. Answer, correct, 5. Dahil wala nang susunod na term sa 5x, isara na natin yung parenthesis. Copy equals 0. Now, to quickly check whether your answer or the factored form is correct, apply distributive property. I-distribute natin si x sa mga terms ng second factor. What is x times x? Answer, x squared. Lalabas to. Next, what is x times 5? Answer, 5x. Lalabas itong pangalawang term. Which means our factored form is correct. Next, let's continue. Second step, done. Third step, use the zero product property and set each factor equal to 0. Kapag tinuturo ko to sa mga estudyante ko, ang lagi kong binabanggit ay split the factors. Paghiwalayin mo yung dalawang factors. So, yung first factor dito ay x, ang pangalawang factor ay x plus 5. Pagkatapos mong paghiwalayin, i-equate mo sa 0 yung bawat isa. We will have x equate sa 0, magiging x equals 0 yan. Next,
Yung pangalawang factor na x plus 5, ganun din. Equate mo siya kay 0. By doing this, magkakaroon tayo ng dalawang linear equations. Ang unang linear equation ay x equals 0. Ang pangalawa ay x plus 5 equals 0. Let's proceed. Step 4. Step 4 says solve each resulting linear equation. Luckily, again, yung unang linear equation na x equals 0 ay nasolve na. Paano natin nalamang na-solve na? Wala nang kasama si variable x. This means that the value of x is 0. On the other hand, x plus 5 equals 0 is not yet solved. Ang goal, dapat kapag linear equation, mag-isa lang si variable para masabi na siya ay solve na. Lilipat natin si positive 5 sa kabilang side ng equation. Pag ginawa natin yun, magpapalit yan ng sign, di ba? So, ang may iwan dyan ay x equals negative 5. Now, let's check kung tama ba yung answer natin na ang mga roots or solutions ng given equation ay x equals 0 at x equals negative 5. When x is 0, what will happen here? Isa-substitute natin si x equals 0 dito. So, magiging 0 squared yan. 0 squared is like 0 times 0, which gives us 0 plus, second term, what is 5x? That is 5 times the value of x. The value of x is 0. This is why this becomes 5 times 0. 5 times 0 is also 0. Let us now simplify. What is 0 plus 0? Of course, 0. Yung left side ng equation natin ay 0. Tapos, yung right side ng equation ay 0 din. Equal sila, di ba? Ibig sabihin, tama na ang maging root or solution ay 0. How about when x is negative 5? Ang x equals negative 5 ba ay isa ring root or solution? Try natin. When x is negative 5, this quadratic term will become 25. That is negative 5 times itself, 25. Next is we have 5x. This means we have to multiply the coefficient 5 by the value of x, which is negative 5. 5 times negative 5 gives us negative 25. Let's simplify. What is 25 minus 25? Answer, 0. So clearly, si x equals negative 5 is also a root or solution. Pag sinabing root or solution, yun yung mga values ng variable na kapag sinubstitute mo dun sa given equation ay magiging equal yung left side sa right side ng equation. So these are called roots or solutions. That's it. Now, question. Kanina, nalaman natin na ang factoring technique na gagamitin natin ay factoring by the GCMF. Paano ba agad natin nalaman na factoring by GCMF? Tandaan ninyo, sa grade 8 mathematics, na-emphasize naman yon na kapag ang quadratic equation or quadratic expression walang constant term, ang gagamiting factoring technique automatically ay factoring by GCMF. So that's it. Pakita natin yung solution ng ating presentation. Kung pareho ba ng atin na 0 saka negative 5. Burahin ko lang ng konti para magandang tignan yung ating screen.
Ayun, tama. So these are the roots or solutions of the given quadratic equation. 10x squared minus 15x equals 0. Step 1, ayan, naka-standard form na siya, kaya step 2 na tayo. Factoring technique, walang constant term, kaya GCMF pa rin. Ano ang greatest common monomial factor nilang dalawa? Answer, 5x. Open na parenthesis. Divide the equation by 5x. What is 10x squared divided by 5x? Answer, 2x. How about negative 15x divided by 5x? Ayan, negative 3. Close equals 0. Distribute natin, 5x times 2x is 10x squared. 5x times negative 3 is negative 15x. So, tama. So, the factored form of the given equation is 5x times the quantity 2x minus 3. The factors are 5x and 2x minus 3. Ngayon, step 3, use the zero product property to set each factor equal to 0. Anong ginagawa dyan? Split. Si 5x, yung isang factor, equate kay 0. Yung pangalawang factor, yung 2x minus 3, ganun din, di ba? I-equate lang natin siya kay 0. Next is to solve each linear equation. Divide both sides by 5. 5. 5 divided by 5 is 1, kaya ito ay makakancel na. Matitira ay x na lang. Next, yung right side ng equation nito, 0 divided by 5, of course, is 0. Next, ito naman, ililipat si negative 3 sa kabilang side, may iwan 2x. Paglipat ni negative 3, magiging positive 3. And then, divide both sides by 2. Titignan mo lang kung anong gusto mo matanggal. Kapag 2, i-divide by 2. Kapag 3, divided by 3. So, we will have here x equals 3 over 2. So, the roots are x equals 0 and 3 over 2. Okay, that's it. Tingnan natin yung expected answer. Tama ba? Pareho ba? Ayan, pareho naman. So, ganun lang siya kadali. Ay, no, yung isa sa mga roots ay 0 rin. Kasi nga, yung constant term ay 0. Hindi magbabago yan. Basta si constant term ay 0, expectation, isa sa mga roots ay 0. Sunod na example, meron tayong x squared minus 81 equals 0. Looks familiar, right? Kasi nga, yung first term ay perfect square at yung last term ay isa ring perfect square. Tapos yung operation between them ay isang subtraction. Yan ay difference of two squares. Expectation, yung factored form ng difference of two squares o yung dots ay dalawang binomials na ang operation ay opposite o mas kilala bilang sum and difference. Paano ko sa ginagawa yan? Kunin mo lang yung square root ng first term. What is the square root of x squared? X. Copy mo doon. Sa kabila. What is the square root of 81? 9. Tapos, kopyahin mo din sa kabila. Ganun lang. So, yan ang factored form ng given equation. Next step, use the zero product property and set each factor equal to 0. Ganun pa rin, split natin yung dalawang factors. Paghiwalayin natin, we will have x plus 9 equals 0. And the other is x minus 9 equals 0. Next, solve each resulting linear equation. This becomes x equals, lilipat yung 9, magiging negative 9. Itong kabila naman, ganoon din. Si negative 9 naman ang lilipat, magiging positive 9. So the roots are negative 9 and 9.
So, tandaan niyo yan. Kapag walang linear term, sigurado na yung mga roots ay opposite lang ng isa't isa. Kung yung isa positive 7, yung isa ay negative 7. Yun ay kapag walang linear term. Oops, that should ring a bell. Di ba pag walang linear term, pwedeng gamitin ang extracting the square root method? Try natin. So, x squared. Ano kasing first step sa extracting square roots method? Ayun. Isulat siya sa x squared equals k form. I-isolate natin si quadratic term. Kaya ililipat natin si negative 81 magiging positive 81 sa kabilang side. Next step, tignan natin kung ano yung value ni k. Since si k ay greater than 0, positive, may dalawang real roots yan. Next step, kunin natin yung square root nilang dalawa, yung left side sa right side. Square root of x squared is x equals what number when multiplied to itself gives 81? Correct. There are two numbers, possible numbers. We have positive or negative 9. No? So, kaya, anong ibig sabihin yan? May mga pagkakataon na yung given quadratic equation pwedeng ma-solve ng maraming methods or pamamaraan. Posible yon. Minsan nga, may pagkakataon na yung isang given equation pwedeng ma-solve ng lahat ng methods. Ang challenge lang dito ay papaano piliin yung pinakamadali saka yung pinakamabilis na paraan. Dito, ang pinakamabilis na paraan kapag walang linear term ay extracting square roots method. Pero dahil ang lesson natin ay about solving quadratic equation by factoring, pinakita natin yung factoring method, kung paano siya i-solve by using factoring technique. Next example. Pakita ko muna yung solution ng ating presentation. So, ganun pa rin. Ang answers niya ay positive or negative 9. Burahin ko lang to para makita natin na maayos. Next, we have x squared minus 10x plus 25 equals 0. Ayan, isa na namang familiar na expression yan. Yan ay isang perfect square trinomial. Ngayon, anong tawag kasi sa factored form ng isang perfect square trinomial? Ayan, tama. Isang square of a binomial. Kaya naman, we are expected to have a square of a binomial here. Kaya i-ready na natin. Square ng binomial equals 0. Next, what is the square root of x squared? Answer, x. Tapos, kokopyahin natin yung operation dyan. Kaya magiging minus dito. Minus ano? Minus ng square root ng last term. Square root ng 25 ay 5. Ano ibig sabihin kasi ng square of a binomial? Ibig sabihin to ay dalawang x minus 5. Kaya paghiwalay natin yon, ipakita natin yon. We have the quantity of x minus 5 here times the quantity of x minus 5 equals 0. Pasensya na kayo sa sulat ko kasi I am just using my laptop. Wala pa akong pen tablet. Next. Ayan, naka-factored form na siya. Pwede na natin gamitin or sumunod sa step number 3. Use the zero product property. Ganun pa rin. Paghiwalay natin yung dalawang yan. We'll have x minus 5 equals 0 on the left side. And on the other side, meron din tayong x minus 5 equals 0. Magkamukha sila, di ba? Next is to solve each resulting linear equation. Gagawin natin yan ay ililipat lang natin yung negative 5 sa right side ng equation. Kaya magiging x equals 5 yan. At ito naman ay magiging x equals 5 din. Ano ang magiging final answer natin? Paano natin susulat yan?
Ang final answer natin ay x equals 5 lang. So, bakit isa lang? Dalawa nakuha natin. Understood na yan. Ang tawag dyan ay repeated solution. Naulit na solution. Tandaan niyo yun. Kapag ang given quadratic equation ay isang perfect square trinomial, ang expectation natin, meron tayong repeated solution. Pakita natin yung solution ng ating presentation. Ayan, ganun din. Tapos, yan yung final answer na gusto nating i-emphasize. Perfect square trinomials have one repeated solution. And that solution is always, of course, real number. Next example, we have x squared plus 10 equals 7x. Isulat muna natin siya sa kanyang standard form. Answer, we have x squared minus 7x plus 10 equals 0. Obviously, hindi ito perfect square trinomial tulad nung nagdaang item dahil bumagsak siya dun sa test natin. Ano yung test natin? Di ba may test tayong ginagawa para malaman kung ang given trinomial ay perfect square trinomial? Kasi, ang first step natin dun ay tignan natin yung first term saka yung last term kung parehong perfect square. Itong 10 hindi naman perfect square kaya dun palang bagsak na siya. In short, hindi yan perfect square trinomial. Ang tawag dyan ay simple quadratic trinomial. Kailan tayo nagkakaroon ng simple quadratic trinomial? Ayan, kapag yung value ni A ay 1. Kaya siya tinawag na simple. Papaano naman isulat sa factored form ang isang simple quadratic trinomial? Ang gagamitin nating method ay tinatawag na AC method. Ang AC method ay applicable kahit na sa general quadratic trinomial. General quadratic trinomial, ibig sabihin yung A natin ay hindi 1. Basta hindi 1 si A, ang tawag doon ay general quadratic trinomial. Ngayon, paano ginagamit si AC method? Una, iabang muna agad-agad yung expected na dalawang binomials natin. Laging ganyan ba, sir? Yes, laging ganyan. Kunin mo lang yung square root ng first term. Yung x squared, so x yan. Kopyahin mo na dun sa kabila. Now, kaya siya tinawag na AC method ay dahil sa kukunin mo yung value ni A at saka yung value ni C. Yung dalawang yon, which are 1 and 10. Anong gagawin mo dun sa dalawang yon? Kukunin mo sila, tapos ipagmo-multiply. 1 times 10 equals 10. Ngayon, sa ilalim ng 10, maglagay ka ng parang pyramid. Pyramid tapos may nakaabang na tatlong line sa baba na may operation na nakaabang, blank plus blank equals blank. Laging ganyan ang gagawin natin. No, kapag sinusulat sa factored form ang simple quadratic trinomial at general quadratic trinomial, we are using AC method. Ngayon, paano gawin yan? Kapag meron ka ng pyramid, mag-isip ka ng number, kaya nga naka-blank yan, mag-isip ka ng dalawang numbers na kapag pinag-multiply, ang lalabas 10. Pero pag pinag-add natin, dapat ang lalabas ay yung value ni B. Ano si B? Negative 7. Kaya kokopyahin natin si negative 7 at lalagay doon. Buo na siya. Mag-isip ng dalawang numbers na kapag pinag-multiply, lalabas 10 at kapag pinag-add, lalabas negative 7. Ano yung mga yon? Any guess? Correct. We have negative 2 and negative 5. That's why it's very important na master natin yung operations on integers. Hindi ka na mahihirapan dito kapag na-master mo yon. So, we have negative 2 and negative 5. Anong gagawin mo dun sa negative 2 at negative 5? Sila ang kokopyahin mo at ilagay mo doon sa ating nakaabang na factored form. So, ang factored form natin ay the quantity of x minus 2 times the quantity of x minus 5 equals 0. Quick check, pwede mo magawa yun. X times x is x squared. X times negative 5 is negative 5x.
Negative 2 times x is negative 2x. Ipag-add mo yung dalawang yon, yung negative 2x saka negative 5x, answer, negative 7x. Last, negative 2 times negative 5 is positive 10. Tama yung ating factored form. Next, step 3. Gamitin ang zero product property. Ganun din, di ba? Split. Paghiwalay natin yung dalawang factors. Sulat natin. Magkakaroon tayo ng x minus 2 equals 0. Tapos yung sa kabila, x minus 5 equals 0. What are the final answers? We have x equals 2 and x equals 5. Quick check. Try natin si 2. Kapag si x naging 2, ano mangyayari? 2 times 2 to. So, dahil 2 squared yan, ibig sabihin, multiply mo sa sarili niya. 2 times 2 is 4. 4 plus 10 is 14. 14 yung left side. Yung right side, 7x. 7 times 2, 14. So, yung 14 sa right side equals sa 14 ng left side. Kaya, correct root to. Correct solution yan. How about 5? Tama kaya si 5? Try natin. What is 5 times 5? 25. 25 plus 10, 35. 35 yung left side natin. Yung right side, 7 times 5, 35. Ayun, equal sila. 35 is equal to 35. Ibig sabihin, si x equals 5 ay isa ring root or solution ng given quadratic equation. As example, we have 2x squared minus 5x minus 3 equals 0. Obviously, hindi yan perfect square trinomial dahil sa unang part pa lang ng checking ng PST, hindi na siya papasa. Yung first terms kasi saka yung last term, hindi naman parehong perfect square lalo. Ano ba siya? Isa ba siyang simple quadratic trinomial? Answer? Hindi rin kasi yung value ni A ay hindi naman 1. Ano ang tawag sa kanya? Ayan, ang tawag sa kanya ay isang general quadratic trinomial. Ngayon, paano ba isulat sa factored form ang isang general quadratic trinomial? Kamukha lang ng ginawa natin sa simple quadratic trinomial. Una, iabang mo na yung dalawang binomials equals 0. Tapos, kunin mo yung square root ng variable ng quadratic term. So, what's the square root of x squared? X. Kopyahin mo dito. Ano yung next step? Gamitin mo na yung AC method. Kokopyahin natin yung value ni A saka yung value ni C. Ano yung value ni A? 2. So, we have 2 times, mumultiply mo siya kanino? Tama, sa value ni C. Ang value ni C ay ito, negative 3. So, we have 2 times negative 3. What is 2 times negative 3? Answer, negative 6. Pag nakuha mo na yung product, gumawa ka ng pyramid sa baba. Tapos, lagyan mo ng tatlong blanks. Blank plus blank. Ayusin ko ng konti yun, medyo pangit. Hindi siya naka-align. Blank plus blank equals blank. Mag-isip tayo ng numbers, dalawang numbers na kapag pinag-multiply, ang labas ay negative 6. Pero pag pinag-add, lalabas yung value ni B. Ang B natin ay negative 5. Ito yan. Kopyahin natin yan. So, magiging negative 5 dito. Ulitin natin. Dalawang numbers na kapag pinag-multiply, lalabas ay negative 6. Kapag naman pinag-add, ang lalabas ay negative 5. Answers? Ayan, tama. We have negative 6 and positive 1. Tama ba? Negative 6 times 1 ay negative 6. Negative 6 plus 1 ay negative 5. Okay. So, kokopyahin na natin itong dalawang to. Magiging minus 6 doon. Tapos dito, plus 1. Tanong, yan na ba ang factored form ng given quadratic equation? Answer, hindi. So, ang gagawin natin, balikan natin yung value ni A dahil nga siya ay general quadratic trinomial.
Itong kinopya natin na negative 6, di-divide natin ng value ni A. Ganon din yung 1. Di-divide din natin ng value ni A. Ayan. Tapos, isi-simplify na natin yan. What is negative 6 divided by 2? Answer, negative 3. Close. Yung pangalawang factor naman. What is, we have x plus 1 half. What is 1 divided by 2? Hindi siya pwede ma-divide, di ba? Pag hindi siya pwede ma-divide, yung denominator, ilipat mo na sa tabi ng x. So, meron kang 2x plus 1 equals 0. Yan ang factored form nung 2x squared minus 5x minus 3 equals 0. Okay, next. Sunod, use the zero product property. So, split natin yung dalawang yan. Meron tayong kabila. X minus 3 equals 0. Sa kabila naman, meron tayong 2x plus 1 equals 0. Let's solve for the resulting linear equations. Ang una ay magiging x equals 3. Ang value ni x daw ay 3. Sa pangalawa, dilipat muna natin si positive 1, kaya magiging 2x equals negative 1. Next, divide both sides by the number that you want to eliminate, which is 2. Para maging 1 na lang to. Kaya x na lang yan. Equals negative 1 half. In short, these two, x equals 3 and x equals negative 1 half, are the two roots or solutions of the given quadratic equation. I-check lang natin na mabilis. When x is 3. When x is 3, x squared becomes 9. 9 times 2 ay 18. So, natin doon 18. Next, negative 5 times 3 is negative 15. Try nga natin. Tuloy na natin. 18 minus 15 is 3. Minus 3 is 0. So, yung left side ay equal sa right side. Pasado na si 3. How about negative 1 half? When x is negative 1 half, this becomes 1/4. 1/4 times 2 is 1 half. Meron tayong 1 half dito. Magiging 1 half yung first term. How about this? We have negative 5 times negative 1 half. That is positive 5 over 2 minus 3 equals 0. Ito ba ay equal sa 0? Tignan natin. Yung 1 half saka yung 1 half saka yung 5 over 2 ay similar fractions na. Ibig sabihin, pwede nang pagsamahin yan. Paano pinagsasama yan? I-add mo lang yung dalawang numerator, 1 plus 5, 6. Tapos kopyahin yung denominator nila. Magiging 6 divided by 2 yon. 6 divided by 2 is 3. What is 3 minus 3? 0. So 0 is equal to 0. Ibig sabihin, pasado rin si x equals negative 1 half. Ibig sabihin, we are certain na tama yung mga roots or solutions natin. Okay, that will be all. Thank you so much.